otso. Yung mga kadog siya, tinatanggal na. O yan. Ito na katotohanan. Sira yung ayaw pumapasok. Ang hindi pumapasok. Hirap siya pumasok pag galing siya sa ano. Pag i-reverse mo, kailangan mo, pepreno ka muna. Kalas-kalas na kadods. Tanggal na naman. Okay.
Tigas? Tigas na? Cooler talaga. Hindi pwede propok-pok ganyan. Pinaklas mo ito sa plate nito? Ha? Sa plate talaga? Hindi pa. Silipin mo yun. Ha? Silipin mo yung lining. Saka ito sa plate. Hindi ko pa nababa eh. Kaya sira na yun. Hindi naman dikit, no? Oo. Ano cambio? Tresera. Kwarta, tresera. Primera ata, saka tresera. Ewan ko, parang ganun ng ano niya. Reklamo nila eh. Wala, pagkasin mo yun. Hindi. Ba? Hindi naman dikit, no?
Lods, tanggal na. Yung piraso, sinigahilan to. Ha? Yes. Ang layo pa. Oh. Ang ganda pa, no? Okay. Ba't may sira na? Ganun ba daw? Punta na natin sa Tokyo. Ay, mo yung sabay sa ngipin. Ha? Sa ngipin eh. Ayaw mo pa, may libre isa. Ito na lang dalawa. Kita natin. Hindi na natuloy yung tinawaran ni Boss sa Tingin. isang Pero yung sa lining mo, baklasin mo yan. Oo. Hindi ko pa nakita. Sa isang daan ah. Para sigurado tayo. Patay. Ito nga, hindi, Hindi ka anong Patay, sir. patay. Hindi ka na ito nga hindi nga sumayad, oh. Ito malapit na rin. Lagpas. Pagdating, boss. May una ko 2,000. Sige. Tuloy-tuloy pa yan. Maganda pa. Hindi ano no, yung driver ni Jojo, si Rohel. Ano ko na lang, mura lang. Rohel sa tao niya. Driver Ah. ni Jojo. DSMA. Oo. 200. Ganyan. 200? Hindi nga sumabit, no? Mantagal ko. 65 piso. Baka ito yung, ano, 200? Ayos na. ha? Car? Kaya ang 200? Mamunguna na. Buhay na po. Yung bangas na. Papalago ko na yan. Ito na lang. Pag may 100, fine ako. Pag isunod lang. 2,000. Kasi nga ako, pagod. Kaya na ito. Yung pressure plate mo, silipin mo yan. Surado. Pera. Tayo. Mira, tayo. Dami, pagod. Sunod ka pa. Matik. Yan. Tingnan mo. Malayo pa masyado. Dalawa na lang. Paris to? Sit. Set. Ito, okay ba to, no? Ito na Oo. natin. Malayo na eh. Ha? Malayo na. Pero hindi pa dito. Oo, hindi. Ayun, mura lang naman ito eh. Ito na natin. Yan lang mahal din ang dito yung dalawa na yun. Ito. Yan, 60. Magkano abutin kaya? Ito ang ating boss. Sa mura lang itong dalawa na yun. Ito, 400 lang ata. Ay, Ito ang ating. Ito ang boss. Naliwan na lang. boss! Tingnan mo nga nito, boss. Ito, katas yung papalitan natin. Effect.